kainan. Ito, ano to? Pako. Ha? Pako. Tapos, Haluin siya. binulit ko na tayo. Halo-halo yun. Yung lasa. Oo, okay. Alam po natin kung anong hahawakan natin. Di po pinakaharap, no? Sa video ko na, no? Hindi nito may tapak-kita may grip. Magsanay mo. Ano ka ba magsulat ka? Ano ka ba? Diba na meron ka ba? Nagkakasaran. Ganyan. Bakit po natin? Ipapo natin up. Pag alam mo pa yung post natin masyadong. Ano, ready ka na? Ready ka na? Yes, up. Sabay ka natin dito. Ano, sarap? Ang hirap pala mag-surf. Kala ko ganun-ganun lang. Hindi ko mabuhat sarili ko. Thank you. Ambient. Dinner time. Dito kami sa... Pongs, inihaw, grey. Farm lamang pongs. Nakalagay din yung post. Okay. Tapos na kami mag-swimming. Ang sakit ng katawan ko sa surfing. And for tonight, barbecue. Pusit. Pakbet. Tsaka yung papaitan mo. Diba? Ay, tayo. Ang sarap ng papaitan nila. First time ko makatikim ng papaitan, masarap pala. Ginagawa ko sa kanya yung ulam niya. Gulay siya. Good morning, breakfast time. It's 5:30 a.m. Mabilis-bilis daw. Mga isang oras. Hindi ako na-inform na may trekking pa lang mag-ano. Sabi, kanina lamig na lamig ako. Pero okay na kasi may nag-post na ako sa ginawa namin.
trekking pa more. Mga bato-bato. Pero I know it's all worth it kapag nakita ko yung falls. Ay, malapit na daw, sabi ni Kuya. Kaubos na ang aking sugar. Ano sabi mo? Punta naman kami sa ibang tourist spot ni Darwin. Nandito kami sa Rock Formation. After namin na Tikisit Falls. Mas maganda siya sa personal. Lagyan mo ng lupa yan pagtapos mo ah. Lunchtime, dito uli kami sa una namin kinainan sa San Luis Street. Kaya kung pupunta kayong Baler, dapat mag-stop over kayo dito. Dito yung Kabilang ng kabilang ng Jose Libre. masasarap yung pagkain nila dito, mga grill. Tour sa amin. Kung gusto nyo magpa-book, kung gusto nyo magpa-tour, lalagay ko yung number niya sa description box. Tapos, kontakin nyo na lang siya. Bibigyan niya kayo ng malaking discount. Kaya, tsaka mabait si Kuya, mapagkakatiwalaan, kaya thumbs up! Ito kami ngayon sa Hanging Beach bago kami umuwi. Grabe sobrang ingat, tiis talaga, pero okay lang, worth it naman dito.